Ay, mana nga, di ba pabulid ka man palang kami basement kapag bayad lang sa ating ipag ko, nalipatan na ng gibate. Tignan mo lang kami tunong rabi Ay, hindi, mabalin na tao, problema dyan. Sana all. Basta, tignan mo lang Yun manang, itid na lang nalipatan na lang kami ng gibate. Itod mo lang madamuhatan nila kay ko, saktutan na. Ayun, sige manang, thank you naktagarod, ibagak ito na wala naman. After 10,000 minutes. Adeng, umayak man, alaman aji, binulo judikal man nga 2,000 na ikit, may gawid kami. Ay, ang manang, di naman ito darabi, bayad na ipag ko. What? Ito ka nung nagsahod, nagtangsi. Wala kasi nung marad atan din, ito agawid kami na Kung i-gigas minton amanang. Itad na balang kanong itad. Siguro dumadi kumadam mo nila kay ko ata, siya ipag-uumpan lang. Wala na, pasensya ka na, gigas ng tata. Ibagang mo kami nga, itad mo tirabi imot lang. Kung paggamit na aji nga pangtudong agawid kada katuganga. Abog ko, kung na pa aji amin manang, pati magamdi kanya na dyan ako, nairaman di jay. Pwede na. Siguro din, urayan ipadalam di ka, sagapa kami nila kay ko, numamuan na. Wala nang ipadala ni may padala mo lang. Siguro man ang ingat pa nagawid yun After 10,000 minutes back. Hindi na, kasi nung nga tato yung pagalak pagbayad ko, ginutang ko. Tawag ba na tawagan din. Hello manang. Hello din, kasi nung nga, Ajik, wama din pa yung padala ka kasapula ka. Wala, madikin na naman tumutawag ito yung manang kamamuan nila kay ko ang panahak na kung umut mga rutsuna. Kaya kasi da kagawin makatungtungan na nung madida ka nga kontakan, nakatadayo kami. Pero manang tanong mga kapatilyar kami lang, padalak mo lang si Gudji ka, sila kami lang yung tinangin nga presyo tayo maisme. Ibaga mamin kiniipag mo ading ate, sumuti nag-ibawon ko ng mga kanya mga agpabulog. Yung manang, imbaga kiniipag ko ka, umpay mo't itid na. Kung asin mo kaya din ading kaya imbaga may din itid ng bulang terabi ko, yung kapauna nila kay ko. Pero manang, amok mo ilang isunam, amok ugali na. Pag ibaga kinimanong, pasensya, itid ko lang nga itag. Yung siguro din asahak Ay, hello deng, na imbagaan daw mo, pasensya ka't istorbon Hello te, napatawag ka man? Diba man kumaji impabulod ni Michelle kanyang nga 2,000? Ay, haan ate, nga nagibabaon kanya na nga bumulod kanya. Kaya sunod ko na deng, imbaon mo ka nga bumulod suna, pagbayad na di shopping. Kung natin na nagibabaon kanya na, wala yung bagbaga kape kung mga ibang kanya na. Ay, adeng, ako maamoy, so kami impambar na, sika. Ba, mati tayo bagag ka kanya na, kababain, nawan na nakamot utang. Ang tiba pa utang ko. Sige, garod din pasensya tisturban, kasi bagaman lang tanukan, thank you. A few moments later. Wala mo kanugan, may bagbaga ni ipag mga bumulod ka. Ang baon na mo talaga iti manang, ang kung ay pampambar ko na. Hindi kay kalpas nga nagtungtong dahil, ang kanong bagbaga na bumulod ka. Na kanong babaon. Pero ulo ko na kisumot imbaga na iti. Ano yung pampambar titilad na nga sa tao, tano makabulod kayo lang din, kakaasinot na tao. Kung manang, pasensya kayo na, mababain na kay garudan niya. Ato mo, dagiti nga tao. Tawag na tawag. I-block ko mga sudat ti Facebook ko, kas kada cellphone mail. Ang mantulaki din nila kay ko.